Bakit nga ba magandang gawing jungler ang buff Khaleed? Sa Mobile Legends game na to, pag-uusapan natin yung mga advantage at disadvantage kapag ginawa nating jungler si Khaleed. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling decision na ginawa ko. Okay, let's go! Shut down! Mega kill! You have slain an enemy! Shut down! Double kill! Triple kill! Whee! You have slain an enemy! Why are you running? Double kill! You are dead! Sa laro na to, dahil jungle Khaleed yung gagawin natin, kaya ito yung emblem at item build na gagamitin ko. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating sa early rotation, ang plano lang natin kumuha ng blue buff, lito, tapos kunin lahat ng farm sa kabilang side. Ang unang advantage ni Khaleed, once na mag level 2 na tayo, mas mahihirapan na yung kalaban na patayin tayo, lalo na kung hindi nila kayang cancelin yung second skill. Kaya ibig sabihin, malakas tayo sa teamfight lalo na sa early game. Priority ko kunin yung Lito, ang hindi ko lang alam kung bakit pupunta agad sa bottom lane yung Tig kahit hindi pa namin nakukuha yung Lito. At dahil priority rin yun ng kalaban, kaya ito yung nangyari. Ipin natin yung ano natin. First blood! Salve. Tayong humati. Naagaw nila yung Lito pero kung napansin nyo, low HP agad sila. Ang mali ko nga lang, dapat kinuha ko yung maliliit na jungle creeps nila kasi nag-retry na yung Gusion. Maliban doon, isa pang mapapansin nyo, kulang yung jungle creeps ko sa bottom side. Masyado tayong maaga inagawa ng dirot ng jungle creeps kaya ibig sabihin hindi agad tayo makakapagpa level 4. Kailangan nyo tandaan kapag side lane kayo, hanggat maaari ang kukunin yung jungle creeps is yung maliliit na crab or yung jungle creeps ng kalaban para may delay sila. Hindi nyo dapat binabawasan yung jungle creeps nyo sa first 2 minutes kasi yun yung kailangan ng jungler para mag level 4 bago mag up yung turtle. Pero para makapagpa level 4 pa rin tayo, kukunin na lang muna natin yung jungle creeps ng kalaban lalo na at sa top lane naman yung rotation nila. At dahil pa up na rin yung unang turtle, kaya ito yung nangyari. Simulan mo na tayo. Pull mo. Okay na. Sound ka na to, sound. Ano? May ulti ka? Wala pa pala. Request backup! Wala pa kang first kill. Nice one. Kung napansin nyo doon, isa pang advantage ng Khaleed kapag jungler, dahil nga meron tayong red buff, ibig sabihin mas malaki yung kaya nating i-deal na damage. At dahil meron din yung kasamang slow, kaya mas mahihirapan tumakas yung kalaban lalo na kung naglalakad lang sila. Pagdating naman sa adjustment na ginawa nila kay Khaleed, mas pinabilis nila yung charging speed ng passive kapag nagpa-first skill tsaka ultimate. Maliban doon, kung dati pare-pareho yung damage ng 3 ikot ng first skill, ngayon mas lumalaki yung damage sa pangalawa at sa pangatlong ikot. Naaga ulit ng Gusion yung Lito pero ginamit niya yung retry niya. Kaya ibig sabihin, pwede tayong makapag-invade at agawin naman yung red buff niya. Nice one. Uy, yun lang. Patay kami. I'm alive. Second skill. Sabay lipad.
I'm alive. Buhay tayo. Napunta sa tig yung red buff, tapos napatay pa niya yung Gusion. Kaya ibig sabihin, lalong madedelay yung core ng kalaban. Isa pang binago kay Khaleed, mas pinahina nila yung damage ng ultimate. Pero mapapansin nyo sa laro na to, hindi natin gaano iindahin yung nerf sa ultimate niya. Isa pang advantage kapag ginawa natin jungler si Khaleed, hindi na natin kailangan umuwi. Dahil nga meron na tayong second skill, kaya pwede na lang tayo mag-regen kapag maliit yung buhay natin. Pa-up na ulit yung sunod na turtle at dahil magko-contest ulit yung kalaban, kaya ito ulit yung mangyayari. Pull ko lang to. Pull mo lang. Stuck the turtle. Hero mo. Ito, yan na yung Gusion ah. Zone mo lang yung Gusion. Okay na to. Zone mo. Abante mo yung Gusion. Killing spree. Sino pa? You have slain an enemy. Shut down. Isa pa. Kill. Dali lang, saglit lang. Relax ka lang, Toy. Meron akong heal. Wala kang heal. Siyang pang-cancel talaga. Wala, okay na yun. Hindi ko mapapatay. Nakuha natin yung turtle, tapos nakakuha pa tayo ng 2 kill. Pero kung napansin nyo doon, hanggat maaari, kapag gagamitin ko yung second skill ko, lumalayo ako sa teamfight. Dahil nga isa sa mga disadvantage ni Khaleed, kayang-kaya ng kalaban i-cancel yung second skill natin at kapag nagawa nila yon, hindi tayo tatagal sa teamfight. Kaya dapat kapag ipipick natin si Khaleed, hanggat maaari, konti lang yung mga hero na kayang mag-cancel sa atin. Kaya isa pang disadvantage ng Khaleed, situational dapat ang pag-pick or last pick dapat tayo. Maliban doon, dahil nga sa early to mid game lang malakas si Khaleed, hanggat maaari, dapat meron tayong late game hero sa gold lane. Para kung sakaling tatagal yung laban, meron tayong aasahan. Napakalaki ng early game damage ng Khaleed lalo na kapag meron tayong red buff. Kaya hanggat maaari, bago tayo sumabak sa mga teamfight, dapat kunin muna natin yung red buff natin. At dahil masyado ako nakafocus sa kill kesa sa pagkuha ng objective, kaya makikita nyo dito kung bakit tatagal yung laban. Fuck. Ano, nabuhay nga. Bawal mo akong patayin. Wala ka na skill. Oh no, anita ko. Bumilis ka, Khaleed, bumilis ka. Bumilis yung takbo. Attack the turtle. Tara, Lord. Ally has been slain. An ally has been slain. Hindi ako sumunod. Turret has been Patay. destroyed. Ally has been slain. Napatay na yung Gusion. Nice one, makaka-turtle tayo. Ito yung Gusion eh. 3 turtle to. Ingat sa gusabi. Toy, sound mo na lang, Toy. An ally has slain the turtle. Nakuha natin yung turtle, ang problema nga lang, nabasag yung mid lane tower natin. Huli mo. Patay yan. Sige, patay yan. Dali, pansin ko muna. Boom. Free. Push first. Sige. Kunin ko lang. 8 minutes na yung laro pero hindi pa ako sumusubok mag-push. Kaya mula dito, iisa-isay na dapat natin yung mga tower. Dahil pababa yung rotation natin, kaya susubukan muna natin basagin yung first tower sa bottom lane. Pasag tayo, kailangan na natin bumasag. 8 minutes na, di pa tayo pumapasag. Puro tayo gera, push first. Push first. Tumititi. Your team destroyed a turret. Push first. Push first. Tara. Our turret is under attack. Launch attack. Wala kayo dyan. Ally has been Push na slain. lang ako, push.
Bakit aminto yung dirot? Request backup. Ay, mag-push ng dirot. Our turret has been destroyed. You destroyed the turret. Nabasag natin yung first tower sa bottom lane. Ang problema nga lang, namatay yung kakampi natin sa mid lane tapos nakuha pa ng kalaban yung second tower. At dahil sa top lane na lang ang natitirang first tower sa amin, kaya expected na dapat natin na dun babasag yung kalaban. At dahil malapit na rin mag-up yung Lord, kaya dapat makapag-set tayo malapit doon. Buti na lang napakaganda ng gagawin ng kakampi natin. Dito tayo. Gitna. Uy, sakto. Sakto yun ah. Sakto yung huling first kill niya. Uy, nag-ulti. Attack the Lord. I'll take the buff. I'll take the buff. Slain. Ayos mo, napatay niya isa. Launch attack. We're behind in gold. Attack the Lord. I'll take the buff. I'll take the buff. Sige, zone mo na sila tayo. Ay, simulan niya na. Kunin ko lang to. Request backup. Mabasag yung gitna. Tara. Mabasag na yung gitna. Yung sas. Sige, kunin na natin to. Namatay yung Popol, nag-arrival sa mid lane yung Sas, tapos nasa top lane yung Chu. Kaya ibig sabihin, pwede na natin kunin yung Lord. Sige. Gusto lang hanapin mo tayo, Gusto. Sige. Our turret is under attack. Our inhibitor turret is under attack. Ally has slain Lord. Our turret has been destroyed. Ay, bawal yan. Bawal yan, Lodi. Patay. Shut down. Nakuha natin, Lord. Tara. Palagan natin. Uy. Oh, yun lang. Doon ako nalungkot. Ang bagal ko. Sige. Abutan kita. Ay, lo, naslow ako. Oh, sige. Palagay lang. Tiniktok ako. Patay pa ako. Ay, nagawang asim. Asim ng Khaleed. Namatay tayo pagtapos natin makuha yung Lord, kaya ibig sabihin sinayang lang natin yon. Pero dahil nga kayang-kaya natin mag-deal ng burst damage sa kalaban, kaya ito yung mangyayari. Request backup. Nakuha na yung ko. Kuha ko. Turret is under attack. Ay, ito. Nice one. Isa pa. An enemy. Isa pa. Bulin yan. Turret Slow yan. Ay, lusog tayo. Isa pa. Pagulin din natin yan. Ito na. Napunta. Napunta yun. Kapag-ulti out. Basag. Push first. Yan na. Sige, palagan natin. Patay agad yung ano niya. turret. Tanggal agad yung ano niya. Pati red. Kunin natin yung red niya. Napatay natin yung dalawa sa kanila, kaya dapat kumuha tayo ng objective. At dahil hindi na natin kaya pa mag-push, kaya ang kukunin na lang natin is yung mga jungle buff nila. Hindi pa na. Sige. Yun lang. Out. Hindi na ako nakapag-second skill. Basta na ako ng Cupra. Pagdating naman sa item build, kaya ito yung item build na tingin kong bagay sa Khaleed jungle. Maganda yung War Axe para sa additional damage, sustain, pati na rin sa cooldown reduction. Bloodlust Axe naman para sa mas malakas na spell bump, at POD para sa additional burst damage. Yung dalawang huling item natin, pwede pa rin nating palitan depende sa sitwasyon. Pero para mas malakas yung spell bump ng first skill at mas mataas yung heal ng second skill, kaya maganda pa rin yung Oracle. At Immortality naman para kapag namatay tayo sa crucial moments, meron pa tayong second chance. Pero kailangan nyo tandaan, ang second chance nasa ML lang, wala sa kanya. Ay, tatlo sila, sayang, di ka nahuli. Request backup. Request backup. Ayaw sumama ng dirot. Naglo-lord na. Attack the Lord. Nanipa ka na. Lord. Reset. Wag mo ano, reset mo. Reset mo. Huwag mo tangkin. Killing.
Patay sa baba. Ayaw niya sumama talaga sa atin. Okay. Uli mo yung Gusion. Oh, ulti. Yun lang, tank yan to eh. Tank yan eh. Huwag ganun. Huwag ganun to eh, tank yun. Sayang. Namatay tayo kaya ibig sabihin makukuha ng kalaban yung Lord. Pero hindi ibig sabihin na nakuha ng kalaban yung Lord ay panalo na sila. Kailangan lang natin ma-defend yung Lord na to at wag paabutin sa base natin. Kukunat lang yan eh. Defend muna natin. May Hanabi tayo. Kaya natin to sa late game. Bakit sila para sa Gusion? Kaya sila mga naka-Athena. Di nila kinder yung gitna. Yari tayo. Tago ka to. Sabay set ka lang. Sakit ng Gusion. Tsaka ng Ichu eh. Marksman build pala yung Popol. Puro damage dealer pala sila. India. Inhibitor turret is under attack. Tatalon. Malo na. Ayan toy, set toy. Pumasok. Pumasok sila, pumasok. Tatlo. Bus sila. Dep tayo, dep. Dep. Out ka na, boy tayo lahat, boy tayo lahat. Naiwasan natin yung Kufra tapos napakaganda ng set ng Tig natin kaya nanalo tayo sa teamfight na yun. At para lalo pa tayong makabawi, kailangan iangat natin yung lane tapos kunin natin yung mga buff nila. At dahil plano rin ng kalaban kunin yung buff nila, kaya ito yung mangyayari. Atak, asan na ka? Ito ka pa. Ayan na. Mapapuno buhay ko. Malas mo. Ay nako, di mo na. Patay ka na. Pak. Push, push, Unstable push. network. Push. Ay, kunin natin red niya. Makapag-push kayo. Pag hindi, wag na. Alis ka tayo, alis ka, alis ka. Tayo sa blue, sa blue. Nakuha ko na, sa blue, sa blue. May pang set ka na ulit. Kuha niya na yung blue, tara. Abang, abang toy, abang, abang, abang. Request backup. Abangan mo, sige, huwag ka lalabas, huwag ka lalabas. Abangan mo lang, pupuntahan nila si ano dyan. Ayan na toy. Pwede na yan ha. Lambot lang yan. Sige, malambot lang yan. Sige. Okay, nice one. Push first. Push first. Pasag. May Cupra. Sige, sige. Pag multi yan na, huwag multi yan. Tawag yung tank. Wag tayo. May flicker ka? Wag tayo. Wag sa loob. Wag sa loob yung base natin, oh. Baka di ma-depend eh. Kunin ko lang yung red ko. Lord tayo. Ayun, nasa top po yung kano, yung... Pwede yan ah. Pwede yan. Ulti. Yung Khaleed na lang ayan na lang naiwan. Feel the heartbeat. Ano wala? Attack the Lord. Wait, saan ka pala? Attack the Lord. Maraming salamat sa 10 stars. Run Online Pinas. Napakaraming 10 stars pala nun. Maraming salamat. Lord. Okay. Ano mo lang, hanapin mo yung Gusion tayo. Hanapin mo lang yung Gusion. Sige, hanapin mo lang ah. Ayun ah. Ultihan mo pagka nahuli mo ah. Nice one. Patayan. Uy, nabuhay. Buhay pa siya. Nice one. Kuha ko na yung Lord. Si Popol. Patay ka na. Patay ka na. Ay, patay na pala yun. Wala palang imo. Kala ko meron. Push first. Patay dalawa. Matay hanapin natin.
Tara, push first. Sa gitna tayo, ulti ka na. Hanapin mo yung Chu, o kaya Sas. Huwag na ultihan mo. Tara. Yan na. Yan na, ulti ito, isa Sas. Ulti sa Sas, tigit ito eh. Ultihan mo na. Nice one. Nasa likod yung Sas. Nasa likod yung Sas. Your team destroyed a turret. Dali, regen na ako konti. Namatay ako sa ano. Pasag, tapos, nice one. Woo! Sana may natutunan ka sa guide na to at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.